Yo, kamusta kayo mga friends kong malalupet? Sana'y nasa mabuting kalagayan kayo ngayong mga oras na ito. Ngayong araw is araw ng Sunday at sana ay mapayapa ang ating mga naging weekend. May pasok na ulit bukas. So ngayong araw wala naman tayo masyadong topic na may po-provide sa inyo. Gusto ko lang itanong sa inyo kung nakikita nyo ba yung mga aksidente na nagsisirculate sa social media. Napakadaming aksidente. Hanip na yan. Kanina may nakita ako, may nagre-rescue ambulansya. So may aksidente, tapos may nagre-rescue na ambulansya. Tapos ang daming tao dun sa sa aksidente. Parang sa sobrang daming tao, parang natakloban na yung yung hazard ng ambulansya. Tapos may matuling na motor na dumating. Alam niyo yung nangyari? Nabangga nung motor na matulin yung nire-rescue. Di ba na aksidente na nga yung nire-rescue? Nagulungan pa siya ng motor na matulin. Saklap. Tapos parang nasalpok din yata niya yung nagre-rescue. Nagre-rescue nga. Yung parang nagpa-first aid, gano'n. Yung magsasakay sa ambulansya. Hindi ko alam kung sino may pagkukulang doon. Kung yung ambulansya is nasa outer lane kasi ambulansya nandito. Tapos yung na-aksidente nandito. Yan, gano'n. Hindi ko alam kung sino may pagkukulang doon, kung dapat ba baligtad ng pwesto o kaya dapat nasa likod ng... Hindi kasi para mabilis mo maipasok sa ambulansya yung sakay mo, dapat nasa unahan yung ambulansya Tapos parang wala namang yung driver ng motor, parang wala namang ilaw yung motor niya. Yan yung nakita ko. Lang siya, mabilis lang na nangyari. Kasi yung nagbibideo nga is parang kakaumpisa lang mag-video. Tapos parang sinasabi niya na ito po, aksidente sa ganitong lugar. Tapos bigla may dumating na motor na mabilis, boom, salpok. Grabe yun, kaka-aksidente mo lang, aksidente ka ulit. Tapos meron pa akong nakita, sinend sa akin ng misis ko na aksidente rin. 3 bata naman, para mga high school, ganon. High school o senior high, parang mga ganon. So tinignan ko, ayun nga, yun sa caption nakalagay, magkakating daw. 2 babae yung angkas, tapos yung lalaki, yung driver, nagkating daw sa school. Tapos ang motor nila, Honda Click, sumalpok sa bahay. Ayun, pati yung 2 angkas na babae. Tapos yung driver, lalaki, may sugat sa na mahaba. Kasi sumalpok siya sa haligi ng bahay, sa poste. Grabe nga Yan. Yun 2 sa mga latest na aksidente na nakita ko sa Facebook, social media. Daming aksidente ngayon. Hindi lang sa hindi lang sa mga motor. Ang dami rin na-aksidente yung 4 wheels. Kaya dapat lagi lang respeto sa kalsada, respeto sa daan, respeto sa kapwa driver, respeto sa motor, sa sasakyan dinadala mo. Kasi yung iba wala nang hindi nila nare-respeto yung lakas ng motor nila Kaya nung 3 estudyante na yun na oras ng school sa labas, hindi man lang nila nire-respeto yung oras ng pag-aaral nila. Tapos yung lalaki hindi rin nire-respeto yung kalsada o yung consequences ng kanilang action. Although kakawawa sila kasi nga aksidente nga kaso wala rin naman tayong magagawa Pinili nila yun Kahit wala naman may sabihin natin, walang may gustong maaksidente wala silang wala silang respeto sa kalsada Yung iba naman, hindi naman talaga nila ginugusto. Yung parang, syempre, papasok ka sa trabaho, tapos madadamay ka lang sa aksidente. May mga ganong senaryo. Pero kapag yung yung hindi mo naman talaga kayang i-handle, gaya nun, 3 pa sila sa motor nun. Ang motor naman, ilan lang ba dapat ang sakay? Diba dapat 2 lang? Pinaka-safe, 2. Tapos sila 3 sa motor. Ang motor ko, hindi ko mapagtatlo nun Kahit kaya ng motor ko, ayaw kong pagtatluhan. Grabe.
Nanghihinayang ako sa buhay eh. Yung tipong ang dami mo pang pwedeng gawin, pero wala, hanggang dun lang ang buhay. Ikaw ba naman sumalpok sa bahay? Kawawa yung magulang. Ride safe po. Naaawa ako sa magulang eh. Alam mo, anak mo nag-aaral, tapos ganun, nagkakating pala. Di ko alam, di ko matandaan kung nagkating ako nung nung pumapasok ako. Parang hindi ko pa na-try mag-cutting, pero madalas akong excuse, hindi lang ako nagka-cutting. Ina-excuse ako kasi yun nga, may mga event ganyan, pero cutting hindi yata. Wala akong matandaan na nag-cutting ako. Grabe ngayon eh, kahit menor de edad pinagbumotor. Tapos ang sisisihin pag na-aksidente yung motor. Eh, hindi nyo nire-respeto yung sasakyan nyo eh. Kaya dapat kapag kayo, may sasakyan kayo, drive nyo lang nung naaayon sa kaya nyo lang. Parang ganun. Eh, gaya ko, ganito lang ang takbo ko. Kasi di ko talaga kaya yung sobrang bilis ba. Yun talagang hapit kong hapit. Yung tipong lilipad ka na. Yung mga ganun. Natatakot kasi ako eh. Siyempre, iniingatan ko rin naman ang buhay ko kasi may mga taong umaasa sa akin, may mga taong nag-iintay sa akin, may mga taong na-excite na makita ko, ganun. Yun, kaya iniingatan ko yung buhay ko rin. Kaya kahit sabihin natin na ako'y kamote, nandun pa rin yung pag-iingat. Gaya niyan, kung ma-aksidente ako, kunyari, wag naman sana, di wala na kayong mapapanood di ba? Ganun lang. Yun, chill lang tayo sa buhay. Huwag nyo laging minamadali yung bagay-bagay. Gaya ng pagpunta sa a certain point to a certain point. Kung hindi kaya ng dibdib nyo, hindi kaya ng katawan nyo, huwag nyong gawin. Ikakapahamak nyo talaga yan pagka inabuso nyo. Gaya nun, yung freedom na ganun, paglalakwat siya sa oras ng school. Oo, nagagawa nyo yun, pero hindi yun tama. Kaya yan, nagkaroon kayo ng consequence, which is sakit sabihin eh. Yung tropa ko na aksidente rin nung isang gabi. May tropa ko na aksidente nung isang gabi, mga friend. Baka may gusto magpaabot ng konting tulong. Ooperahan kasi siya, lalagyan ng bakal yung kanyang pisngi, yung cheekbone, pati yung kanyang balingusan. Kasi yun yung naapektuhan sa kanya, basag yung cheekbone niya at balingusan. So kung may gusto magpaabot ng tulong, mga friends, paabot nyo lang sa akin. PM lang kayo sa akin sa Facebook, Dream Vidal. PM nyo lang ako. Kulay blue ang aking profile picture. Kaming dalawa ng message ko ay nasa profile picture. PM nyo lang ako, tapos tanong nyo lang ang Gcash kung may gusto magpaabot ng tulong. Yun lang. Maraming salamat na agad sa magbibigay. Alam ko naman na masarap magmotor, lalo na pagbabago ka natututo. Pero naman, ilagay nyo naman sa lugar. Ganon din ako dati, pero hindi ako ganyan na yun talagang pag magmumotor is walang yang magmotor dati. Yun ang bago natututo nung bata-bata pa ako, para mga 16 years old, 17, gano'n. Hindi naman ako ganyan mag-drive. Dito kasi sa atin, basta may motor ka, makakapag-motor ka eh. Drive at your own pace, mga friends. So yun lang naman ang gusto kong i-share ngayong araw, mga friends. Parang nakakapanlumo lang yung mga nangyayari. Naaawa ko dun sa yung sa angkas, sa dalawang angkas niya, yung bata. Kakaawa. Mangyayari naman sa kanya, cargo niya yon hanggang buong buhay niya. Buong buhay niya iisipin niya yon. Kasalanan niya yun eh. Dalawang buhay ang kinuha niya eh. Buti nga walang tao dun sa sa bahay.
Kung may tao dun sa sa pwesto, yung pinagpopwestuhan, damay din yun. So yun lang naman mga friends, dito ko na lang muna tatapusin tong vlog na to. At siguro kailan pa ulit tayo makakapag-upload. Titingnan ko pa kung kailan ulit tayo makakapag-upload. So yun lang mga friends, maraming salamat. Syempre may konti lang ulit akong paalala na maghinay-hinay kasi may naghihintay sa ating bahay. In English, don't drink and drive. Yeah, peace, yeah.